Nagbabalik! Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. DJ Paulo. And DJ Nicole. At eto nga po ang Love Radio Academy wherein we feature students from different universities na talaga nga namang hinuhusayan, ginagalingan kasi ang goal nila kami palitan. Nako! De, charot lang with the rod. And I'm so happy no na nakaka-meet tayo at nakakapagkwentuhan tayo with these people dahil napaka-talented nila. Tsaka ang sarap ang sarap makarinig rather ng mga storya mula sa kanila. At actually, eto talaga yun. Ayoko kasi magtrabaho. Kwentuhan pala. Hinahayaan ko na lang sila magsalita. Ganun pala yun, no? Oo. Oy, pero may shoutout daw kayo. Sige, shoutout nyo na yan. Yes, ako gusto kong i-shoutout ang best friend ko na si Alex. Hello, Alex. Shoutout sa'yo kasi alam ko matagal ka nang naghahanap ng makakasama sa buhay pero for now, ang priority niya ay pag-aaral. Oh, eto ba si Alex ay nasa year level? Graduating ng architecture. Gano'n na kayo katagal mag-best friend? Actually, since high school. So, more than 8 years. More than 8 years na mag-best friend. Naniniwala ka ba, DJ Paulo, na malalaman mo ang tunay na sikreto ng isang babae sa conversation nilang dalawang mag-best friend? Mismo. Kasi usually girls, di ba? Makikita mo may mga pa-missing item yan or may code name. Parang si Keme, si Char, ganyan. Ba't alam mo? Nabasa mo, no? Nagbabasa ka? May nabasa ka ba o dati kang babae? Siyempre tayo dito, pwede tayong makilinger din sa mga babae. So, siyempre, minsan panggap tayo para nauhuli natin sila kung ano yung pinag-uusapan. So, kanina mo nabasa? Yun talaga yun, no? Pero itong si best friend, loveless siya ngayon, tapos nag-focus lang siya sa pag-aaral. Totoo. Kayo ba, since medyo nagkaroon na ako ng idea about your kalakaran or yung inyong mga personality, nung college kayo, nagkaroon ba kayo ng boyfriend or girlfriend or love life? Ako, wala pa akong long-term relationship ever. As in, 2 months pa lang ang pinakamatagal kong relationship. Bakit? Anong mali sa'yo? Parang ako nga yung problema. Diba? Hindi, wait lang. Gusto nating linawin na hindi po natin sinisisi si DJ Nicole kung Tama. bakit 2 buwan lang tumagal yung talagang relationship niya. Pero gusto naming malaman kung bakit ganon. Well, yung iba, medyo sumakabilang building. Kasi college no? Oo. And then Marami sila. Ilan ba itong pinag-uusapan natin? siguro mga 2 lang naman. 2 lang. Dalawang dosena daw. 2 dosena. Sorry akin, ha? Sorry. Oo nga naman, no? Ikaw, DJ Paulo, parang ang dami mo rin alam kay DJ Nicole, Talagang mahuhusgahan ako dito. Oo, hindi tayo lang naman eh. Tayo lang naman. Tapos pero may naka-live. Oo, tapos may 4 million followers sa FB ng Love Radio Manila. Oo, hindi naman ako nagbulgar dito ng kung ano-ano. Hindi, wala ka naman ni-name drop. Wala So, safe ka. Okay. So, going back, yung 2 sumakabilang building. Oo. Wait lang, etong 2 months, kasama na dun sa 2 o iba pa siya? Yung parehas kong naging boyfriend tong college, 2 months lang talaga yung pinakamatagal. Tapos naghihiwalay na kayo dahil nalalaman mo na sumasakabilang building nga. Oo. Pag nahuhuli ko na merong iba, Oo. ayoko na. Through messages mo nahuhuli. Yung isa through messages, yung isa kaibigan ko ang nagsabi. Parang ang sakit naman yun. Diba? Oy, nasaktan ka ba, Paulo, na nahuli? Gano'n. Lalaki Nasaktan kasi ako to, on ano? behalf. Hindi siya magaling. Tuturuan ko yan. Yun lang. Ayun na nga. So, kailangan nagpapaturo po kayo kay DJ Paulo. Ayan. Pero ikaw naman, DJ Paulo, Yeah. college pa lang may jowa ka na o kailan ka nagjowa? Way back high school pa lang, nagka-girlfriend ako. Pero mas matagal naman kay DJ Nicole. Ilang taon? 2 months and a half. Akala
Akala ko naman umabot ng taon, makapagtagal naman. Nakakaloka. Talagang flinex mo pa. May and a half, so may 15 days na mas mahaba. Ah, Totoo. okay. Yes, totoo. Nung college, once lang ako nagkagong girlfriend. Okay. And then, yun, yung girlfriend ko ngayon, Aha. after college ko na siya nakilala. Ay, nire-redeem niya yung sarili niya ngayon. Sorry, hindi niya idedenay ang girlfriend. So, masasabi nyo ba na kapag nag-boyfriend ka ng college ka, it's a distraction more than inspiration? For me, it's a pace lang eh. Parang hindi lahat ng mga nagiging jowa mo during college is makakatuluyan mo na kasi pag graduate nyo, nagbabago kayo ng mindset or ng gustong gawin in life. So, sobrang na-amaze ako though dun sa mga friends ko na nagtagal talaga. Oo, yung since elementary pa lang sila, no? Nagugulat na lang ako. Ilang years na kayo? 10 years, pero 20 years old. Ilang taon kayo naging magjowa? Exactly. Hindi ba kayo nagsasawa sa isa't isa? Yung ganun. Diba? Ikaw ba? Sa akin, kasi parang mas prefer ko nung college yung marami akong, kasi for me nung college, network talaga hinanap ko. So, Networking pala. dating, ginawa ko nga. Wait lang, akala ko network. Ako din eh. Iba pala. Nagtatarakape ka eh, no? So, yung college yun, used to go different universities and colleges. Ikot tayo sa Archie, ikot tayo sa engineering, dentistry. Talagang inikot yung buong school. So, So, friendly ka? Friendly. Best friends. Umakyat ng Baguio as a friend. Wow! Ibang Paulo yun. Ibang Paulo ba yun? Iba, Akala ko nagbago Paulo na. ikaw yun. Char. Charot with the rot. Anyway, ang dami pa namin pagkukwentuhan. Dito lang yan sa Love Radio Academy. Kasama pa rin si DJ Rocky. And DJ Nicole. And DJ Paulo. At ikay nakatutok dito lang sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!